Kiwi kapulo. Kiwi kapulo. Pas mga OG brothers and sisters, so nagabantay mo, makuha ka mo. Pa, sa baniran kay muna siya tungkol ko sa mga konsilyo na hiwa ang kamot, sakit kayo. Dili lagi sa kutsilyo, dili lagi sa kuan, dili lagi dangag ang kutsilyo. So ang tama mo man ay nahitabo. One mong good ron. Wala mong one time Friday the 13th ron. So, ambot murag na demalasan na ko and muna siya na demalasan ko. And mo dagay siguro niya mga gaba na dagay mo na dagay niya ang gaba na kuan na kuang na you had dawat dagay so mo na siya medyo lalom ang kuan hiwa pero kira hapit na putol ang kamot. Mara ko pa to ako sa pauli ni mga kuan aga ko sa iuli ni mga sudan ko. So, pagka kayo kuhan. Ayun na yun, ako ra po dani pero ay magbuhat ka na. Ano siya? Wali ko ka. Magbuot. Apoy di lalim. So, ano siya? So, ano yung nangyahitampo? Ganina ng hugas ko. Buntag. Nagdali ko hugas. Okay, muna siya! Una siya. Nagdali kong hugas mo na nang nahiwa ko ang kamot. Pero, okay, lesson learned. Pero, muna siya. Dali kong hugas na dito din. Nasipkat og sliding ko ang kamot sa kutsilyo. So, ngilo lagi. I know, ngilo kayo. So, di na lang kung mag-explain. Basta muna siya. Pag man nato, nakulbaan na kaiming mama. May kabalong siya kay buhat kay si mama ni kalitrag gawas. Sa muang likod. Gawas sa ragkuan. Ikaw sa likod ko. Adin siya kuan. Kalamunggay. Duk-duk din siya. Butang din sa akong kamot. Na akong gigunit. Moto. Guys, effective yung kayo. Kalamunggay, promise. Huwag sa'yo gihingon sa inyo ang inahan. Ibutang ng kalamunggay sa samat. Munong ng kuan. Munong ng dugo. Mother's knows best. Diba? So, So, wala ko kay eskwela ron. It's Friday the 13th. After ato nahitabo, nagkuyawan na si mama. So, ina lang ko gipapundo diri sa balay. Ako manghod tuwara dito sa eskwelahan. Dayon, mura, tuwara sa eskwelahan. Gipa eskwela ra ako ang manghod. Basta kuyawan siya na ako. I don't know. Basta kay Mona siya. I'm home alone right now. Ang butog sa oras ang paulis mama. Basta kay Mona siya. Pundor ko dire. Mutekra ko sa ako ang ko. Mag-makeup paghihapon ko sa akong exam. Next week na lang. Papukoy toon. So, it's a win-win. But a lose. Sakit yung kayo siya. Kay Mona siya. Updates about the giveaway. Ang 100 pesos worth load na giveaway unya ara. Wala po ko katarong kuan plano basta kay muna siya. Kulat lang. Moabot ra lagi unya ang giveaway. Nanay uban ang kuan. Ako ang classmate. Nagsige nag-ingon na, "Huy, asa naman tong kuan giveaway? Asa na tong load na dito?" Moabot ra niya lagi ng load. Kulat ra. Ako sa planuhong minayong. Una ko pong minayong sa load sa promo. Maabot ra lagi na. May pa ang giveaway. Maabot pa. Siya dili. So, updates. Puhon, magkuyo kami sa mong barkada mag-interview niya may sa downtown or bisa kasa or depende og na event. Kaya wala ra trip ra. Muna siya maglingaw-lingaw ra, murag tro. Masaya mo siya. Dayon gusto na ako i-talk about po ang kuan. Yeah, kana about sa mga home remedies. Diba? Home remedies. Usa na tong kuan. Di ko katarog. Sakit kayo. Sorry, o gilodan mo. Maski mo na siya. Pero okay ra. About sa home remedies.
number 1, kalamunggay ka na. The best ko kaya kalamunggay basta uguan gi. Kung nakay samad, scratch niya, dili gid siya ingon effective parehas ani ako ana nahiwa gyud na abrig gyud. Mas effective na siya ang mga pangos gani. For example, nadagma ka ana dito kana maayo ra dayon na siya og pila ra ka oras. Ambot og mas effective pa na siya sa kuan sa betadine. Basta kay muna siya then apoy uban para ilimnon. And besides po datong kuan sa una para mo to simbolos na lemot ko kung ano. Okay, balo mo please i-comment unsay pangalan natong dahon na to para to sa LBM. Pait kay tos katanan. Pait kay to sa una pero effective noon ka ako ang kuan lula mag-introduce na ako ato and effective pagkasunod adlaw nawala ra mo po kayo ay murag ni hinay di kay siya ingon na wala dahil pero ni hinay ra gid ako ang LBM ato. So, effective gyapon. Kani yung matuong mga mama, papa, lolo ug lula, kani atong mga tigulanon, kay mas kay balo pa na sila kaysa nato. So mas may pagmaminaw ka, okay? Kids, listen to your elders and your mom and dad. Don't do drugs unless if it's health. Joke ra. Masay muna siya, okay? So, ikot katarog tindog ni ako ang kamot kay sakit yung kayo. Kaya masakit pa guys siguro kaysa kuan kaysa heartbreak. Kung di rin tayo sa huli. It doesn't matter. No one cares. That's harsh. No one cares. Tino naman po, no one cares. So, muna siya. Updates. Giveaway coming soon. Probably next week. Basog next week. Wala ko kay balo. Pero if dili next week, tagaanta mo sa update o unsay aka ng mga mechanics sa giveaway next week. With collaboration na siya. In collaboration, basog na ako mas kuan na mo sponsor niya ana. Yeah, stay tuned for more kuan sa tawag ni. Stay tuned sa ko ang kuan channel ug sa akong Facebook page. Well, profile na lang kay mostly man gyud ako ang i-upload ako ang mga video sa kuan ako sa akong Facebook profile. And then mag-interview niya kami around sa downtown area sa Dumaguete for wala na, lingaw-lingaw, trip lang. Gusto rin may makahibalo sa inyo ang mga opinion or thoughts about sa mga trends karon ana dito. So yeah, more na siya. And yeah, thank you so much for watching. I know mubo ra gyud kaayo kay wala na lang masulti. Boring kayo, I know. So thank you so much for watching. Till next time, like, comment, share, subscribe. This vlog is over.